inspired by Janine. So ngayon, total, oo. Oh. Hindi naman ipapangalan ni inspired by Janine yung pangalan niya kung hindi si Janine ang inspiration niya, di ba? So, sabi niya inspired by Janine dito, manalo matalo, basta napapasa ang pangalan ko. Ayos ba yun? Wala na rin inspired. Janine na agad, si Madam Janine na to. Oo, pero alam mo kasi, ang team kay Saya, team ko. Mas inspired. Oo, tsaka yung ano eh, yung momentum kasi dito nasa team kay Saya kanina, parang hindi maganda yung pagkatalo ng team Yaso Miao. Parang nung game 1 kasi may palag yung team kay Saya, yung team Yaso Miao, parang in-stamp sila nung game 2. So may ganong klaseng momentum eh. And I think yung Minotaur ni Eman, ano niya to, pwedeng best pick niya to eh. Kasi baka ito na yung pwedeng last game. So parang, oh eh, nauntog si Zachary Brent, nabili. Oh no! Pero ito ah. Oh. Ano yan, Rob? Tatabi ko lang dyan si Baring Red talaga dito, Electroplash pala talaga siya, no? Even with the Bruno. He actually prefers movement speed compared sa much more damage. Yeah. And I think yung Electroplash bilang marksman, di maganda sa Bruno eh. Oo, definitely. Kasi ano eh. Slide na siya na malayo-layo eh. Tapos you're actually aiming for your damage doon sa big crits, di ba? Ng isang solo. Pero ladies and gentlemen, Janine dito, mukhang papasukin kay Isaiah, medyo mainit but still not gonna go overextend. Trade naman to, Taring Manjin. Yeah, maganda yung trade dito. Both of the teams mirroring themselves. Pero ang suggestion ko sa Bruno kung bakit hindi Electroplash, kasi pag nagbo-Bruno ako, kailangan masalumin bola. Totoo. Pag naka-electroplash ka, pagka normal mo, tapos yung bola tumalsik, bigla ka magkaka-movement speed, may chance ang hindi mo masalo. Totoo yun. Nangyayari yun, yung ganun eh. It's more mas malaki kasi yung DPS na mabibigay mo whenever na nasasalo mo nga yung buff mo. Pero ito na nga, Raniel dito going in, pero hindi pa siya level 4 dito, Paring Manjin. Mukhang magka-counter-initiate dito ang Yasin. The bog na cancel, isang piraso lang yung tumama, pero patay pa rin naman dito. Atlas going down, vengeance pop, mga kaibigan, or rather yung shield lang pala yon ni Eman. And I think na minuman's fury is somehow hindi umabot yung full potential, pero I think that was enough para lang ma-hold nila si Raniel. Grabe lang sabi ni Eman, guys, intro pa lang yun ah. Saan pala na-cancel? I was actually thinking, paano nga ba na-cancel yung ano? Baka kala niya si Cupra siya kasi baka di na siya nag-minotaur. Pero ano ha, nakakagulat yun ha, kasi sila yung pumatay pero sila yung nakuhaan ng objective. So technically, naging tabla lang din. Dahil nakuha nila kay Isaiah. Oo nga, no? That was questionable coming in from nag-reset team niya. So, nag-reset sila. Pero maintindihan na yung back nila eh, kasi pwede talaga sila mapatay doon. After kasi na Minowans Fury, yung Alistar, yung Minotaur, baka may iba na magawa. Ako, nasa ibang game na pala. Kahit ang links, mga kaibigan. Ayun, sinong namatay? Si Kuya mo, Raniel. Nagbago na yung game, nagbago na yung tawag. Pero ganun pa rin yung action. Yaso Miao, sila ang nanalo doon sa Clash. Totoo naman. Ang ganda sana nung Fatal Links. Ang ganda sana nung Fatal Links ni Malphite. Ay, na ni Atlas pala. Pero kasi, maring manji. Si Bang Aro, yun. Pasok na dito. Yaso Miao is taking over the game in terms of map control dito sa may bandang baba. Extension, wala masyadong nagkakabanatan. Dahil stalemate sila dito ni Kaisaya. Pero what is actually happening right now, ladies and gentlemen, is unti-unting nauubos ang mga tore dito nila Kaisaya. Tama. Tingin ko, men, si Yaseo nang nagiging ano dito. Nagiging bida sa mga kontrabida. Yung parsa talaga niyan, kabisado na ni Yaso Miao. Kanina kasi yung hero niya po, Pauline Kupa eh. Feeling ko, hindi niya kabisado yun eh. Ito, kahit di ka tumingin sa cooldown, kabisado ni Yaso Miao yan. Totoo. 1-0-3 siya, men, lahat ng kills. Kasi bayan niya lang si Eman. Feeling ko naging best friend niya na si Eman eh, ngayon eh. Oo. Sa ganito. Sila na yung gumagawa. Ganda rin ng ano eh, ng pasok dito ni Paring Eman in terms of the Minotaur. So, ang ganda rin, yung mga ganitong klase ng mga hero na hindi na tayo sanay na makita. Ang gandang panggulat. Oo. Sabi ni Eman, papakita ako kayo. Hindi niya na pinipili ito ah. Ako, pili ko ito.
This is my pero hero. Mapanganib tong pasok niya sa brushes dito, paring Manji. Pero kumpleto naman na dito yung race niya. Naghahanap siya dito ng magandang Minowans Fury. Gagamitin pa nga kaya. Pero yun na nga, tatlo, tinamaan. And may kasamang sabog ng Last Insanity. Flicker out dito si Raniel sa likod. Pero hinabol pa nga naman din doon ng ating carry. Habol sila dito. Eman dito! Ito naman ngayon. Pero sa may bandang likod, Red, laban kay Janine. Sinong mabubuhay? Triple kill coming from the carry. Habol sila. Kaisaya na lang ang naiiwan. Takbo, talon, mga kaibigan. Gulong at gugulong pero mamatay with a maniac dito ang ating carry. What a game. Zarari Brent now with 5 kills, so that means yung kanyang bounty dito ay mas magpuprok pa. Ay, if I'm not mistaken, na nerf itong bounty kung tayo nga ay nasa latest update ng ML. Pero ang bida dito, Rob Luna, yung baka, si Eman. Oo, sabi niya, baka. Baka mabu. Grabe. Yung ikaw nagsabi nito, yung tatlong N niya, sa pangalan niya, tatlong knock up pala yun. Oo. Yun yung ibig sabihin. Knock up. Yung Tagalog, letter N. Ganun yung ibig sabihin ng knock up. Napita si Yasu. Pero yeah, yun yung nangyari. Ni-knock up niya. Naman dito with the combination with the extension, mas mainit pala yung isang yun dahil ang wala nyo siguro ano eh, andun eh, napalaban ni si paring eh. Kumbaga, yun yung mga ano eh, bigla ang galaw na lang, wala nang tanong-tanong, ulti na agad yun. Ulti na agad dong, sabi ni X extension. Eman kanina kapabita, sabi ni X extension, ako nga triple X eh. Ikaw triple N ka lang. Oo, totoo. Pero so far, dun sa mga previous games ni Extension, this is by far the best performance na meron siya. I mean, the Sylvanas hindi masyadong nag-matter. Pero ito, ramdam natin dito yung kanyang X-Borg. Wala pang rage dito si paring Eman. Pero ito na, nagalit na. Kinantina nila dito yung baka. Ngayon, baka makapasok kayo ngayon dito sa tier 1 turret sa may mid lane. Nahihirapan sila dito kantin yung baka. Ay, alam mo naman ang baka. Ayun na! Speaking of baka, grabe! Baka at pusit na wala. May sama pa chicken. Pero sit na one-on-one, the great one! Si Zachary Brent! Meaning, grabe nga naman. Mag-isang maniac pa dito, paring Manjin. Pero wala nang divine judgment dito si Janine. Which is inspired na inspired ang ating Kaja. Inspired lang din. Oo, pero tingin ko si Brent yung ano eh, mas inspired eh, si Zachary Brent. Yeah. Ano, pagka binasa mo yung pangalan niya, ang konyo. Para ano kailangan. Kayaman. Oo, kailangan may ano, may effort. Hey, it's Zachary Brent. Oo. What's good, Zachary Brent? Parang ganun eh. Tsaka yung ano, yung carry dito, maintindihan mo ba, bakit siya nanalo sa one-on-one trade? He has the shield na mayroon ng turtle. So may extra 2 hits. Siyang pwede, 1.5 hit na pwede siyang manigate sa hits ng Bruno kanina. So, ang ganda sana ng 1-on-1 eh. Ako mas papaborin ko ang Bruno against Akari talaga. But with the extra shield of the turtle, tapos with the kills and the bounty lamang na rin ang item, mukhang mas naman ang Karibon, no? Sa ganong klaseng sitwasyon. Yes, ako I agree na lamang magiging lamang yung carry, especially lalo pa ngayon KDA dito ni Brent is 803 and he actually finished as early as 8 minutes yung dalawang core item niya. Sobrang sakit na to, paring Manjin, kahit okay. Sino dito sa side nila kay Isaiah, even Raniel the Atlas, kayang-kaya niyan tunawin. May golden staff na siya dito. Lahat kaya niya nang tunawin dito, iba na tunawin na. Oo. Itong team ng kay Isaiah. Grabe. Eh, binigay lang nila kay Yasuo yung parsa eh. Yun na yun eh. Yun na talaga yun eh. Ito lang yung taring man din eh. I get the point of the Atlas dito. Pero wala siyang talagang literal na combo. Siguro the only combo that they have with Raniel dito with a good Fatal Links is yung banda-banda ng bola dito ni Red. Yun nga lang, hindi naman ganun kalakas pa yung damage dito ng Bruno. So hindi rin ganun kabilis nilang mapapatay. Lalo pa, ang nakaharap dito sa side nila Yasuo, walang iba. Si Eman lang naman. Si Extension. Diba? Tapos yung dalawang ibon, nasa likod lang. Oo. Nagbibigay lang ng bird flu. Okay. Ganun yung ginagawa. Tsaka actually, sabi kasi ng Team Yasumiao dito, kanina, dinaan mo kami, Kuya Daniel, sa mga petalings mo na lima. Ngayon, meron kaming pang-counter disengage. Actually, dalawa yung option nila to counter-engage eh. Minotaur at saka si X-Extension. Mm-hmm. Yun ang pwede nilang gawin. Yun ang pwede mangyari to the point na nahihirapan silang kumuha talaga dito ng kills. At iniisa-isa sila, Team Yasumiao,
kailangan lang nila maging careful dito. Kailangan lang nilang huwag mag-overextend. Kasi pag nag-overextend sila, yung pangalan nila magiging kagaya na X extension. Yes, yes. Definitely. Totoo yun. Matitiyulin talaga sila. Pero this might be an uncontested, ladies and gentlemen. Isang Lord. Kayang-kaya tunawin to kagad ni Brent. And this is it. It's a free level 1 Lord para kila Yasumiao. Now, ano ba pwede nating isipin dito para sa side? Wala eh, no? I mean, kila kay Isaiah, they only need to turtle this out. Possibly na magkaroon ng overextension in, like si Janine na biglang tumalo na magkamali in terms of the divine judgment. Pero aside from that, ano eh, napaka-safe kasi ng isang Minotaur eh. I mean, napaka-safe na frontliner ang isang Minotaur para sa mga core niya. Oo. Hindi sila makapasok, hindi nila matarget. And with this, in Zachary Brent, XXXTentacion, Eman, and Yasumiao, and inspired by Janine, tuwan-tuwa na sila dito. Mm. Kuya Morob, papasukin na nila yung base dito ni Nakaisaya, Morikara, Brent, and Daniel. Naku, eto na! Pumasok na nga, nakapatay dito, na-inspired. Na-inspired kay Janine, nawala na siya. Mga kaibigan, kalahati na lang, brilliant tower dito. Calab will fall down as well. Yeah. Pero, nice defense para dito sa team kay Saya. It's a very good defense in term na, it's a 4v5 plus the Lord. It's actually 4v6. Kasi nawala na kagad si Calab doon eh. Kasi di ba nag-overextend siya. Sinubukan niya kagad kunin sa likod yung si Zachary Brent. Which is, I don't think it's a good choice. Lalo na alam nila na may purify pa yon. But kay Isaiah, overextending din dito. Not realizing the damage na pwedeng ibigay sa kanya ni Yasumiao. Now, map control still. Doon na defend nila yung lane. All the lanes, the minion waves is pushing through kay Isaiah's team pa rin at the same time. And siguro, safe to say na kaya pa nilang i-hold to up until the next Lord. Parang may hulog pa. Kasi again, yung scaling ng damage nila dito sa Luna is quite good, no? Especially with the Thamos and the Bruno pick. Pero yung mga pick-ups, inadali sila. Galit na si Zachary Brent. Ano kasi, si Calav eh, parang napapansin ko, parang nag-ano siya eh. Alam mo yung nagkakamikase ng mga mission. Na parang katulad kanina doon sa top lane, nag-aabang siya doon definitely. Well, pitas niya naman yung ano si Janine na yung Kaja. Alam mo yung mga sneaky plays na gano'n na I think okay na rin siguro instead na maghintay lang sila na matalo na para doon sa mismong base. Pero somehow sobrang risky noon and hindi nagkakaroon ng reward sa side nila kay Isaiah. Yep. And if you're gonna think about it, yung combo dito ng team ni Yasumiao is just too good of a burst. No? Pagka ulti ni Eman, Yasumiao, may Birds of Prey, yung ultimate niya, ano tawag ng wings ba? Basta yun. Yung ulti niya. Tapos, pwede ay strike, Birds of Prey. Oh. Tapos, si XXXTentacion, may ikot-ikot lang, may last insanity. So, yung team kay Saya, kailangan nila umiwas, iwas po sa'yo talaga. Even though, isa lang yung pang-counter engage nila, yung ano lang eh, wala pabigin, memory. Totoo yan, Marvin Jean. It looks like they're trying to push in dito, ladies and gentlemen, onto the middle lane. And, alam mo yun, in unti-unti ng chinichip dito ng Yasumiao squad, yung Tore nila dito, baka nga hindi na umabot to for the next Lord. Kasi I think kaya nang pasukin to eh. With naka-immortality na dito si Brent eh. Even with the itself. Look at this. Siya na yung pinofocus dito talaga kay Sayag. Jumping in. But Eman, doon fury sa dalawa. Pasok with the last insanity. Kasama pa yung ulti dito ni Yasumiao. Tatlong miyembro dito from kay Sayag squad na mamamatay. Kasama na din dito yung Johed. More na lang natitira dito mga kaibigan. Sa bandang likod, Kari will be able to secure the kill and a wipe out, ladies and gentlemen, dito kay Isaiah squad. All right. Going down. Team Yasumiao, ladies and gentlemen, your best 4 game series number 1. Sabi ni Yasumiao, wag may